San Roque, Malilipot. Ako po, dati po kasi yan pong bandang yan, ang may-ari nga, lolo ko. Tapos ito po, dati yan, ano yung palayan po yan dati. Tapos, nung nagbagyo, sumabog yung Mayo nung 1984, na was out po yan lahat na nawala po yung mga. Nandito na tayo sa lugar kung saan papunta tayo doon sa sinasabi nilang Kapitan Falls. Siyempre kasama natin yung mga sumama sa atin, mga official ng barangay San Roque, Malilipot, Albay, and siyempre thankful din ako kasi sinama nila ako kahit may mga gawain din sila sa bahay. So ayun guys, sa mga baguhan pa lang tulad ko, wag kayong pupunta dito mag-isa kasi nagsisi ako, mabuti na lang sinamaan ako kasi yung dadaanan natin masyadong matarik, masyadong madamo, ang tatas ng damo mas mataas pa kaysa tao. And syempre delikado din, lalo na kung maulan, madulas yung dadaanan natin dito. So as of na makikita natin yung mga dinadaanan ko, dinadaanan namin na sobrang delikado, lalo kung may bata tayong kasama, kaya dapat may guide din tayo papunta dito, yung mga nakakaalam kung saan papunta at kung ano ba yung mas safe na daan papunta doon sa Kapitan Falls. Pero sa tingin ko naman, very worth it yung pagod. Kasi malayo talaga yung lalakarin mo, hindi ka pwede sumakay sa ganitong daanan, no? So ngayon pa nga lang hinihingal na ako. Bago natin ipagpatuloy ang aking adventure, alamin muna natin kung paano ako nakarating dito. Una, sumakay muna ako sa padjak o pwede ka pong tawagin sa ibang lugar kasi medyo malayo din yung lalakarin ko galing sa amin, kaya sumakay na ako padjak. Ayan, pagbaba ko, naghintay agad ako ng jeep o kaya e-jeep na maaari kong masakyan papunta doon sa. Habang naghihintay ako ng jeep o kaya e-jeep na masasakyan natin, ay nag-check muna ako ng aking mga gamit para hindi naman hassle pagdating natin doon sa spot. So maya lamang guys ay sobrang thankful ako kasi may dumating agad na e-jeep at hindi na ako naghintay ng matagal. Kaya eto, pinara ko agad siya at tayo'y sasakay na papunta sa Malilipot, Albay. Ayan, papasok na tayo guys at sasakay na tayo, kaso siksikan hindi na ako makakapag-video. Maya na ulit. Thank you. So ayun nga guys, nakababa na tayo pero hindi lang ako nakapag-video gawa nga ng sobrang siksikan kanina sa Egypt. So pagbaba ako, sakay agad ako dito sa single na motor na tinatawag sa aming habal-habal o door-to-door. So papunta na nga po tayo ngayon sa San Roque, Malilipot, Albay kung nasaan nandun ang Kapitan Falls. At nasyak lang ako kasi sobrang mura pala ng pamasahe papunta sa taas. Akala ko kasi 80 or 100. So si kuya hiningaan niya lang ako ng 30 minimum kasi yun daw po ang talagang sinisingil nila. Kaya pagbaba ko dito sa kanya ay binigyan ko siya ng 50 kung saan tuwang-tuwa naman siya. Apo. Thank you po, ingat po kayo. Pagkababa ko nga ay nagpaalam agad ako kay kuya at diretso na ako sa kanilang barangay hall para magkaroon ng coordination with them at magkaroon na rin ng kasama papunta doon sa Kapitan Falls. Pagdating ko nga, konting kwentuhan lang tapos. Ayun nga, may nagpresenta agad sa akin na samahan ako at i-guide papunta doon sa Kapitan Falls. Sila po ay barangay Kagawad at tanod ng barangay San Roque, Malilipot, Albay. Paglabas nga po namin ng barangay hall ay sumakay agad kami sa sidecar kasi nga po ay medyo malayo pa daw yung aming lalakbayan pero di na tulad kalayo ng kanina. So dito nga po ay malapit-lapit na kami sa bukana o labasan ng Kapitan Falls kasi maglalakad pa daw kami paloob. So yun nga, nandito na tayo sa lugar kung saan papunta tayo doon sa sinasabi nilang Kapitan Falls. Siyempre kasama natin yung mga sumama sa atin, mga official ng barangay San Roque, Malilipot, Albay, and siyempre thankful din ako kasi sinama nila ako kahit may mga gawain din sila sa bahay. So ayun guys,
Sa mga baguhan pa lang tulad ko, wag na wag kayong pupunta dito mag-isa. Kasi nagsisi ako, mabuti na lang sinamahan ako. Kasi yung dadaanan natin masyadong matarik, masyadong madamo, ang tatas ng damo mas mataas pa kaysa tao. And syempre delikado din, lalo na kung maulan. Madulas yung dadaanan natin dito. So as of na makikita natin yung mga dinadaanan ko at dinadaanan namin na sobrang delikado, lalo kung may bata tayong kasama. Kaya dapat may guide din tayo papunta dito, yung mga nakakaalam kung saan papunta at kung ano ba yung mas safe na daan papunta doon sa Kapitan Falls. Pero sa tingin ko naman very worth it yung pagod, kasi malayo talaga yung lalakarin mo, hindi ka pwede sumakay sa ganitong daanan, no? So ngayon pa nga lang hinihingal na ako. Kumusta na kaya yung mga ate na kasama ko ngayon? Parang di tinatablan eh. Ayun nga, nandito na naman tayo sa isang lugar kung saan matatagpuan natin ang napakagandang tanawin, kung tawagan nila ay Kapitan Falls. Ito po ay located sa gitna po ng San Roque at Calbayog, Malilipot, Albay. But we don't know kasi din natin alam kung saan ba talaga ito saan ba talaga particularly ito nakalagay, or ano bang barangay nakasakop sa tanawin ito. Ayun po, makikita niyo po mga kaibigan sa aking likuran ay ang tinatawag na nilang Kapitan Falls. So makikita nga natin dito sa likuran ko ang napakagandang tanawin. Pagbaha daw dito, yung tubig ay tumataas, level abot hanggang liig ng tao. So maswerte na lang ako at hindi tumuloy yung ulan, at sinamahan din ako ng mga ilang barangay officials, which is mga kababaihan pa nga. Ako po, lahat po sila mga kababaihan, ako lang po yung lalaki. At yung daanan po na dinaanan namin kanina, nakita nyo po sa aking video na sobrang matarik, sobrang delikado, sobrang matataas yung damo. Kaya sa mga first timer po tulad ko na pupunta po sa lugar na ito, kailangan po natin ng guide. Magsama po tayo ng guide para po less hassle, hindi magkaroon ng struggle yung pagpunta natin sa lugar na ito. Ako po si Julieta Ortigo, Barangay Tanding sa San Roque, Malilipot. Ako po, dati po kasi yan pong bandang yan, ang may-ari niya, lolo ko. Tapos ito po, dati yan pa, yung palayan po yan dati. Tapos, nung nagbagyo, sumabog yung Mayo nung 1984, na was out po yan lahat na nawala po yung mga sakahan dyan. Tapos, dati talaga ito ganito. Ayan, sakahan yan po yan dyan dati. Nung sumabog yung Mayon, yun lang po yung nasira, yung ilog na to. Dito na po ako pinanganak, dito na ako lumaki. Kaya, ito po, ganito na po talaga ito. Dito ako, nung maliliit kami, dati kami natin dito. Wala naman po nadidisgrasya dito. Kaya po, yung mga turista po na kung pwede, pasyalan naman po ninyo itong aming Kapitan Falls dito para patuloy po na ito, para gusto namin din itong ma-improve para magandang paanuhan din ito, pasyalan pag pumupunta. Saka libre, walang bayad eh pag naayos to. Dati magandang mayroong dyan, dinalango yan dyan dati. Kaya lang nung bumaha, natanggal, hindi na nila inayos. Kaya maraming pumupunta dito, sir.
nga mga kaibigan, pabalik na ako kung saan kami bumaba o kung saan kami binaba ng tricycle. Nandun yung mga kasamaan ko, pinabelo lang nila ako pumunta dito sa unahan. Ano yan, hindi kalayuan, kunting distansya lang yung kanilang pinaglalagyan ngayon. So ngayon nahihirapan akong bumalik. Ito lang yung dinaanan ko kanina, papunta doon. Yan, papunta doon. Ayan, tabi po. Papunta doon sa lugar na yon. Ito lang yung dinaanan ko. Ayan, dumikit ako dito sa mga batong ito para hindi ako mahulog. So ngayon pabalik na ako sa kanila, aakyat pa ako doon sa taas. Ayan po, inakitan ko. Ayan din yung binabaan ko kanina. Ngayon nahihirapan akong bumaba or nahihirapan akong umakyat ulit para makabalik doon kung saan nandun yung mga kasamahan ko. So, kaya sabi ko sa inyo, ingat-ingat po tayo kung pupunta tayo dito at sigurado natin meron tayong guide. Ano? Yan, kailangan natin mag-ingat kasi anytime magkamali tayo, siguradong mahulog tayo, basag yung bungo ng ulo natin. Kaya sobrang matarik guys yung yung mga bato, madulas. Kaya kailangan natin ng tripling pag-iingat. Ayun, sa wakas nag-akit na rin ako. Ayan. Ayan po yung paghuhulugan ko. Hindi naman siya kanong kataasan. Kung sakaling mahulog ako, yan paghuhulugan ko. Hindi siya gaanong kataasan pero siguradong basag yung bungo mo pag ikaw yung nahulog dito. Kaya ingat-ingat po tayo mga kaibigan. Sobrang saya, sobrang sarap sa feeling. Kung pwede lang di na ako umuwi, kung pwede lang dito na lang ako. Sobrang sarap pagmasdan, sobrang sarap i-feel yung nature. No, sobrang nakaka-relax kung trip yung mag-unwind. Perfect ito para sa inyo. Pero doble ingat pa rin kasi hindi madali yung pagpunta dito. Hindi po madali yung pagpunta nyo dito, lalo na kung hindi maganda yung panahon, lalo na kung medyo maulan, at lalo na kung medyo baha yung tubig dito sa Kapitan Falls. Hindi pa tapos yung ating bababaan, meron pa tayo mga matarik na batong pagdadaanan bago tayo makapunta sa ating mga kasamahan na naghihintay na din sa atin. Success! Kumusta kayo, Nay? Okay lang po. Okay lang. Kayo po, ma'am, kumusta po kayo dyan? Okay. Sa dami ng mga lugar at magagandang tanawin na napasyalan ko, isa lang ang masasabi ko. Saan man o sino man ang may-ari nito, isa lang ang sigurado. Kapag ang kalikasan hindi natin iningatan, darating ang araw na gigising tayong wala ng magandang tanawin at tayo rin ang mabiperwisyo.